Ongoing seawall project naman sa Barangay Pugaro, Dagupan City, naging proteksyon umano ng ilang residente mula sa Bagyong Uwan. Para sa detalye kasama natin, Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Kumpiyansa ang ilang residente sa Barangay Pugaro, Dagupan City sa malaking tulong ng ipinapatayong seawall sa kanilang lugar noong manalas ang Super Typhoon Uwan. Anila, kung hindi dahil sa seawall ay posibleng mas malaki pa umano ang naging pinsala ng bagyo sa kanilang lugar. Ma'am, akala po na nanonood lang ako sa TV, akala ko video lang sa TV. First time na naranasan namin na napahakan ni Ma'am hanggang dito, hanggang dito po. Kasi kung wala yung seawall dyan, kami dito. Ayon rin kay Barangay Pugaro Captain Nestor Victorio, kung magpapatuloy pa ang pagsasagawa ng seawall malapit sa kanilang baybayin ay mas malaki pa ang maitutulong nito sa tuwing may darating na sakuna tulad ng bagyo. Napakalaking tulong po nitong B-Walk yung paglagay nila ng seal file. Kung wala po ito, talagang was out po ang barangay po namin sa lakas ng hangin at taas ng tubig po. Inumpisahan ang pagtatayo ng nasabing seawall matapos itong maidulog ni 4th District Congressman Christopher Toff de Venecia ang pangangailangan na mapondohan ng proyekto bilang tulong sa mga residente, partikular sa mga nakatira malapit sa baybayin. Napamahagian ngayon ng family food packs itong mga residente na naapektuhan sa Barangay Pugaro matapos manalasa itong si Super Typhoon Uwan. As of November 12, 2025, 418 individuals o katumbas ng 113 families ang mga lumikas sa evacuation centers. Sa ngayon, may mga residente na nakatira pa rin sa mga evacuation centers sa lugar dahil sa mga pinsalang idinulot ng bagyo sa kanilang kabahayan at ari-arian. Kasama mo na rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.